ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sinasabi na ang pinakamahirap na klase ng relasyon, ang LDR o long distance relationship. Sa kasalukuyang panahon dahil nga po sa teknolohiya ay nabawasan na ang lungkot na kaakibat nito. Ikaw kabarangay, gaano kalayo ang masasabi mong long distance relationship mo? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo? Ako po si Christian pero ang tawag sa akin ay Titan. 44 years old na po ako at taga dito kami sa Ilocos. Dito na po ako pinanganak, Papa Dudut. Ang kwento ko po ay nangyari sa akin noong 2 taon na, Papa Dudut. Wala pa po akong asawa. Wala din pong karelasyon. Huli po ako nagka-girlfriend, 15 years old pa lamang ako. Hindi po maganda ang paghihiwalay namin kaya po siguro medyo may trauma ako sa pakikipagrelasyon. Nagkaroon po ako ng depression dahil sa paghihiwalay na yon. Alam ko po na bata ko pa ng panahon na yon pero may dahilan po kung bakit ako na-depress. Sa paglawig po ng kwento ko ay masasabi ko ang mabigat na kadahilanan. Sinabi ko po noon na ayoko nang umibig muli. Pero sabi nga nila ay hindi daw natin masasabi ang panahon. Kung darating man yon ay ipinapaubaya ko na lamang sa panahon, Papa Dudut. Sinasabi ko na hindi na mangyayari yon dahil yon ang nararamdaman ko. Pero nung nakaraang 2 taon ay aksidenteng nakita ko ang account ng dati naming kapitbahay. Umalis po ang pamilya nila at sa Maynila na nanirahan. Matanda po ako ng 3 taon sa kanya. 39 years old na po siya noong nagkita muli kami sa social media. Pero 13 years old lamang siya noong umalis sila dito sa lugar namin. Kaya munti ko na nga po siyang hindi makilala kasi medyo nagbago ang itsura niya. Ang bahay nila ay nasa kabilang kanto lang namin, mga kamag-anak nila ang tumira doon mula noong umalis sila. Ang tinutukoy ko po nga pala ay si Laika. Maganda na po noong bata si Laika pero mas gumanda po siya noong makita ko ang account niya. Alam ko noong pong hindi peke ang litrato niya at hindi na-enhance ng anumang AI. Pero mas napatunayan ko po yun nang matapos naming magpalitan ng mensahe ay napagdesisyonan namin na mag-video call. Sabi ko kasi masakit sa daliri ang magpipindot ng cellphone. Natawa pa siya. Sa kanya inamin na tama ako dahil nananakit din ang daliri niya. Kaya ayun po muli kami nagkita sa pamamagitan ng teknolohiya, Papa Dudut. Laika, kamusta ka? Okay naman, ikaw? Okay din. Salamat ah. Saan? Sa pagsagot mo. Oo naman. Kumain ka na ba? Ha? Oo. Buti ka pa. Hindi ka pa kumakain? Joke lang. Kumain na ako. Hindi ka pa din nagbabago. Ha? Masama bang ibig sabihin ng hindi ko pagbabago? Hindi. Ibig kong sabihin ganun ka pa rin, palabiro. Naalala ko nung bata ako lagi mo akong binibiro. Hindi mo pa pala nakakalimutan yon. Oo naman. Nakakatuwa naman. Kala ko pa naman nakalimutan mo na ako. Hindi ah. Talaga? Bakit hindi mo ako nakakalimutan? Bakit naman? Kasi 13 years old ka lang nung iwan mo tong lugar natin. Oo, kilala ko pa din naman silang lahat. Sila Mean, kilala ko pa din. May asawa na si Mean. Nagkatuluyan sila ni Lonlon. Oo nga, nabalitaan ko din. Updated ka din pala. Oo, pati sila Ayin, Nelia,
Julius, Oliver, Arnulfo. Sandali, parang nag-roll call ka na sa mga taga rito ah. Ay, sorry. Natuwa lang ako. Ikaw ba? Ha? Ikaw? Anong ako? Ibig kong sabihin, may boyfriend ka na ba? Naku, wala. Wala? Wala pa o wala na? Wala pa. Hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Bakit naman? Sa ganda mong yan. Ikaw talaga, niloloko mo pa ako. Uy, hindi ah. Totoong sinasabi ko sa'yo. Salamat naman sa compliment. May tanong sana ako pero wag na lang. Ano yun? Wag na lang. Ito naman magsasabi tapos hindi itutuloy. Nakakailang eh. Baka offensive. Tungkol saan ba? Wag na lang. Tungkol sa relationship? Ha? Oo sana eh. Itanong mo na lang, wala naman dapat isikreto. Sige. Bakit hindi ka nagka-boyfriend? Nakaka-offend naman yan. Ay, sorry. Sorry talaga. Joke lang. Kinabahan naman ako sa'yo. Gumanti lang ako. Ikaw ah. Sige, tungkol sa tanong mo. Hindi ko din alam. Hindi ako naghanap pero hindi din naman ako hinanap kaya sabi ko, kung may darating, darating. Kung wala, di wala. Kung sa bagay. Ikaw naman, Anong ako? nakailang girlfriend ka? Naku, wala. Iisa lang ang naging girlfriend ko. Isa? Ibig mong sabihin si Vanessa lang ang naging girlfriend mo? Iba talaga ang memory mo. Biruin mo, natandaan mo pa na si Vanessa ang naging girlfriend ko? Ako nga, nakalimutan ko na siya eh. Uy, bakit naman? Pero hindi din kita masisisi kasi hindi magandang paghihiwalay niyo. Oo eh. Ay, change topic na nga lang tayo. Sorry, naungkat ko pa. Hindi, okay lang. Matagal na yon kaya naka-move on na ako. Pero yun nga, nagka-trauma ako. Sorry talaga. Okay ka na ba? Okay na ako. Nice seeing you again ah. Hindi man personal pero at least nakikita natin ang isa't isa. Oo nga eh. Salamat sa technology. Ako din. Nice seeing you again. Papadudot yun ang unang pagkakataon na nagkita muli kami makalipas ang ilang taon. Yun nga lang, hindi sa personal. Pero kahit sa video call lamang ay para na din kaming magkausap ng magkaharap. Marami kaming napagkwentuhan, mga balik ala-ala. Kahit na hindi kami magkaedad noong mga panahon na yon. Dito sa probinsya namin ay magkakalapit lang naman ang mga tao. Madami siyang tanong tungkol sa ibang kakilala namin pero may mga iba kaming kaibigan na wala akong balita pero siya ay may balita. Kaya ayon ang dami ko ding nalaman sa kanya. Kung sinasabi niya na walang nagbago sa akin ay mas lalo siya. Maganda pa din siya, mabait, makwento, maalalahanin. Perpekto para sa isang girlfriend. Papadudot matagal natulog ang puso ko, matagal nagdamdam. Pero ewan ko po kung anong nangyari. Kasi kahit na hindi ko pa siya nakikita sa video noong nadaanan ko pa lamang ang account niya ay parang kinabahan ako. Tumibok bigla ng mabilis ang puso ko. Lalo pa noong makita ko siya at nagkausap kami. Hindi ko po alam kung nahahalata niya pero kinikilig po ako at conscious po ako na nagpapakyut sa kanya. Magkalayo kami papadudod pero hindi ko po naiisip yon. Ang iniisip ko ay kung ano ang isasagot niya kung sasabihin ko sa kanya ang tunay na nararamdaman ko. Hello, Laika. Aba, ang taas yata ng energy mo. Wala lang, masaya lang. Bakit naman? Anong meron? Wala naman, kasi kausap kita. Ay nako, niloloko mo na naman ako. Hindi ah. Ikaw ba hindi ka masaya na makausap ako? Masaya naman. Bakit may naman? Napipilitan ka lang ba? Kung napipilitan ako, edi sana noon pa ako gumawa ng mga dahilan para wag na tayo magkausap. Oo nga.
Masaya ako na makausap ka. Wala naman akong ginagawa sa umaga kaya gusto ko din ng makakausap. Alam mo, hindi ko na itatanong yan. Bakit sinabi mo tuwing umaga lang tayo mag-usap? Busy ka ba pag tanghali hanggang hapon? Oo, work from home ako after lunch hanggang alas 7 ng gabi. Nakakatawa, no? Ilang linggo na tayong magkausap pero hindi ko na itanong ang trabaho mo. Oo nga, ako din. Kasi puro pangangamusta ang napag-uusapan natin eh. Ikaw, anong work mo? Wala eh. Wala? Paano kabuhayan mo? Yung pensyon ni tatay sa akin nakapangalan. Sino kasama mo dyan? Ako lang mag-isa. Pero yung pinsan ko nagpupunta dito araw-araw at nag-aasikaso kung anong maitutulong niya. Eh paano pag natatapos tayo mag-usap, ano nang ginagawa mo? May hobby naman ako. Nag-uukit ako ng kahoy. Ay, ang galing! Paano yan? Eh di, ang dami mo nang naukit. Medyo, pero binibenta ko naman. Idinidisplay ko sa tapat ng bahay. May bumibili naman. Ay, nakakatuwa naman. Teka nga, hindi ba mahilig ka sa paru-paro? Oo, naaalala mo pa rin yun? Oo naman. Bakit mo natanong? Kasi igagawa kita ng paru-paro. Iuukit kita sa kahoy. Talaga? Oo, gagawa ko ng malaki. Sayang. Bakit naman? Magkalayo tayo. Oo, pero magkikita din tayo at ibibigay ko yun sa'yo. Nakakatuwa naman. Na-excite tuloy ako. Ako din na-excite na akong simulan. Mamaya mismo sisimulan ko na. Salamat in advance. Wag muna. Baka mamaya hindi mo magustuhan yung uukitin ko. Ano ka ba? Siguradong maganda yun. Salamat sa tiwala. Teka, nung bata tayo, hindi naman kita nakita na nahilig sa pag-uukit ah. Paano ka natuto? Alam mo, hindi ko din alam. Basta isang araw nagulat na lang ako na gusto kong mag-ukit. Ibig sabihin, nasa iyo talaga yung talent. Siguro nga. Ay, teka, magkano pala yung gagawin mong paru-paro? Ano ka ba? Regalo ko sa'yo yun. Ay, salamat, Titan. Kaya lang baka makaistorbo yung gagawin mong para sa akin sa mga binibenta mo, ha? Hindi ah. Madami akong oras para sa'yo. Ikaw talaga. Laika, Bakit? may gusto sana akong itanong. Kaya lang nahihiya ako. Ano ka ba? Sa tinagal-tagal na natin nag-uusap, ngayon ka pa nahihiya. Tungkol kasi sa… Tungkol saan? Pwede ba kitang ligawan? Ligawan? Oo. Ibig mong sabihin sa dami ng pag-uusap natin, hindi ka pa pala nanliligaw sa akin? Akala ko nga tatanungin mo na ako tungkol sa sagot ko eh. Ha? Kung nililigawan mo ko, sinasagot na kita. Totoo ba yan? Oo. Papadudot ang bagal ko kaya naman inunahan ako ni Laika. Hindi ko alam kung anong uunahin ko noon, kung ang pagkabigla o ang saya. Akala tuloy niya ay hindi ako masaya, pero alam niya naman kung bakit ganon ang reaksyon ko. Kahit sino naman kasi ay ganon ang magiging reaksyon. Sobrang saya ko, Papadudot, matapos naming mag-usap. Sinimulan ko kaagad ang pag-uukit ng paru-paro at sa sobrang inspired ko ay natapos ko kaagad yon. Hindi ko minadali, sa halip ay sobrang pinulido ko. Para akong tanga na kilig sa bawat kaskas ng pag-ukit sa kahoy. Hindi ko alam na sapian po yata ako ng high school self ko sa kilig na nararamdaman ko. Natapos ko ang pag-uukit nang hindi natatanggal ang ngiti sa mga labi ko. Tingin ko naman ay maganda ang nagawa ko, kaya proud ako na ipakita sa kanya yon sa sumunod na pag-uusap namin. Kaya pagkasagot pa lamang niya sa tawag ko ay ibinida ko na kaagad ang inukit ko, Papadudot. Kitang-kita ko ang saya sa mukha ni Laika nang makita niya ang inukit ko. Pero dahil magkalayo kami ay hindi ko pa muna maibibigay sa kanya ang ginawa ko. Inisip ko na lamang din na okay lamang yon para mas mapaganda ko pa ang inukit ko bago ko ibigay sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, bago ko ituloy ang tungkol sa amin ni Laika, ay hayaan mo munang ikwento ko ang huling relasyon ko. Papadudot, may naging girlfriend ako sa edad na 14. Bagamat bata pa ako noon ay seryoso po ako sa girlfriend ko na si Vanessa
at ramdam ko din naman po ang pagmamahal sa akin ni Vanessa. Mahigit 1 taon na po kaming magkarelasyon nang maaksidente ako sa motor. Papadudot, pangit po ang naging resulta ng aksidente. Nagkaproblema po ang buto ko sa likod at naging resulta para maparalisa ako mula bewang pababa. Matapos po yun ay hiniwalayan ako ni Vanessa. Akala ko totoo ang pagmamahal niya sa akin, pero dahil sa nangyari ay naging iba ang tingin niya sa akin. Ang mas masakit pa ay nang sabihin niyang wala na akong pakinabang. Sobrang sakit, Papa Dudut. Yun po ang malaking trauma sa akin, kaya hindi na ako nakipagrelasyon mula noon. Bukod po doon ay meron din po akong ikikwento tungkol kay Laika, Papa Dudut. Si Laika po mula pa noon ay pinanganak ng hindi nakakalakad, pinanganak po siyang lumpo. Pero baliwala sa kanya yon dahil kumikilos pa din siya na parang walang kapansanan. Kaya nakakabilib siya. Naabutan niya din na naging sitwasyon ko. Lagi niya pong binibigyan ng lakas ng loob ako para huwag magmukmok at maging kaawa-awa ang tingin sa akin sarili. Kaya dahil sa kanya ay naging matapang ako sa kinakaharap ko. Kaya ganoon na lamang po ang lungkot ko nang umalis sila sa amin, pero ganoon na lamang din po ang tuwa ko nang mahanap ko sa social media ang account niya. Papadudot, matapos akong sagutin ni Laika at matapos kong ipakita sa kanya ang inukit ko, ay may sinabi siya sa akin na kinagulat ko din. Nagustuhan mo ba? Oo, ang ganda niya. Teka, bakit parang ang bilis? Matagal mo na bang sinimulan yan? Hindi, kahapon lang. Pagkatapos natin mag-usap. Naukit mo yung malaking paru-paro ng ganun kabilis? Oo, inspired ako eh. Ang galing mo naman! Nakakatuwa yung inukit mo, napakaganda. Pero gusto ko siyang kulayan pa. Maganda na siya kahit ganyan lang. Sobrang abala na. Kaya siguro ayos na yan. Ano bang abala? Hindi ah. Salamat ah. Sige na nga, mukhang hindi ka din naman magpapapigil eh. Bukas tapos na to. Oh, buong araw ngayon mo na naman gagawin? Mabilis lang naman magpinta. Matagal lang magpatuyo. Sige, handa ako maghintay kaya huwag mong stressin ang sarili mo. Walang stress sa taong may inspirasyon. Teka, sino nga ba yung inspirasyon mo? Ha? Eh di ikaw. Siyempre alam ko, biro lang yon. Kaso ikaw pinatulan mo. Sige, okay lang na pagtawanan mo ako. Hoy, hindi kita pinagtatawanan ha. Natatawa lang ako. Pinagtatawanan o natatawa, pareho lang yon. Sorry. Bakit ka nagsusorry? Pinagtatawanan mo ako o natatawa ka sa akin, masaya ako. Kasi gusto ko lagi kitang pasayahin. Ikaw naman, akala ko napikon ka na sa akin eh. Hindi mangyayari yon. Basta huwag kang mapipikon sa akin. Ayan, nang hihingi ng permiso. Parang palagi mo na akong aasarin ah. Hindi ah. Di ko gagawin yun. Alam mo, balik na nga lang tayo dun sa topic dyan sa inukit mong paru-paro. Gusto ko siyang hawakan, pero hindi pwede. Hayaan mo kung ngayon hanggang dito sa video call ko na lang muna may papakita sa'yo. Darating ang araw na may aabot ko to sa'yo at magkakaharap na tayo. Di bale, darating din ang araw na yun. Pinagdarasal kong dumating na ang araw na yon. Teka uli, saan ba kayo sa Maynila? Ano ba yan? Bakit? Sa sobrang dami ng pinag-uusapan natin, hindi ko nasabi na wala ako sa Maynila. Magdadalawang buwan na ako dito sa dati naming bahay. Ano? Sorry, akala ko nasabi ko sa'yo. Gusto kong ihatid sa'yo, kaso hindi ako makalabas kasi wala akong wheelchair. Yung dati kong wheelchair nasira na. May hinihintay ako na magdodonate sa akin. Kaso hindi ko alam kung kailan ang dating. Hindi naman ako kayang buhatin ng babaeng pinsan ko na nagpupunta dito. Para sana pumunta kami dyan. Yun na nga lang pag nililipat niya ako ng pwesto, hirap na siya eh. Alam ko na, diyan ka pa din nakatira sa dating bahay niyo. Pero wala akong kasama kasi dito sa bahay eh. Yung wheelchair ko mahina na. Hindi ko na pwedeng gamitin sa labas. Baka bigla siyang bumigay sa gitna ng kalye kaya natatakot ako. Wala kang kasama dyan sa inyo? Oo, ako lang mag-isa. Mag-isa ka?
Hindi ka ba nahihirapan? Ikaw naman, alam mo naman na bata pa ako, independent na ako eh. Kaya ko nang kumilos mag-isa, kaya huwag ka mag-alala sa akin. Kahit pala nasa kabilang kanto ka lang, dahil sa sitwasyon natin para pa din tayong nasa long distance relationship. Hindi man tayo abot ng mga paa natin, abot naman tayo ng mga puso natin. Yan na lang muna pangahawakan ko. Pero pangako ko, kapag dumating yung wheelchair na ibibigay sa akin, pupuntahan agad kita. Tama, huwag tayo magpa-apekto sa sitwasyon natin. Maraming paraan. Hanggang hindi mo ako iniiwan, hindi ako mawawalan ng pag-asa. Ano ba yung sinasabi mo? Bakit nasa iwanan naman yung nasa isip mo? Wala, kalimutan mong nasabi ko yon. Sorry. Maraming paraan para sumaya. Kaya huwag mong padaanin ang lungkot. Hindi man tayo nakakalakad, isipin mo na nakakalipad tayo na parang mga paru-paro. Salamat ah, Saan? sa pagbabalik sa buhay ko. Salamat din. Saan? Sa hindi pag-alis sa buhay ko. Nakakalungkot na halos abot kamay na lang pala namin ang isa't isa pero parang milya-milya ang layo namin dahil sa kapansanan namin. Pero sabi nga ni Laika, huwag naming padaanin ang lungkot kasi maraming paraan. Kung limitado man yon dahil sa kasalukuyang sitwasyon namin ay malapit ng matapos yon. Papadudot yan ang natutunan ko kay Laika, ang maging positibo palagi. Bagamat sa mga kalagayan namin ay pareho pa kaming ulila, ay tuloy lang ang biyahe ng buhay. Hindi namin maintindihan, Papadudot, kung bakit yung mga detalye tungkol sa amin sa kasalukuyan ay nakalimutan naming mapag-usapan. Kahit na pag-usapan namin ang mga nakaraan ay hindi sumagi sa amin ang mga nangyayari sa ngayon. Dahil ata sa sobrang saya namin at dahil sa matagal ko na palang mahal si Laika. At matagal na din palang ganon ang nararamdaman sa akin ni Laika. Kaya nang malaman ko na nagbalik na pala siya sa bahay nila, na nasa kasunod na kanto lang mula sa amin ay lalo ako nagtuloy-tuloy sa pag-follow up sa foundation na magdo-donate sa akin ng wheelchair. Papadudot, hindi ko pa po kayang bumili ng wheelchair. Ang pensyon po na natatanggap ko ay sapat lang na pambayad sa mga bills at pagkain. May ipon na po ako mula sa mga nabebenta kong mga inukit ko pero ayoko pong galawin. Sabi ko ay gagamitin ko lamang yon pag kailangan na. Kaya nagtiis na lamang po ako ng nagpapabuhat muna para makalipat lamang ng pwesto. Hello, mahal. Aba, ngayon mo lang ako tinawag na mahal ah. Nag-isip ako kung anong magandang tawagan natin. Naisip ko, mahal. Hindi mo ba gusto? Gusto, syempre. Oo nga pala. Nag-follow up na ako dun sa magdodonate ng wheelchair. Sabi malapit na raw ako sa nakapila sa mga susunod na recipient. Magandang balita yan. Kaya kahit hindi pa nangyayaring magkita tayo, hindi ako nawawalan ng pag-asa na malapit na tayong magkita. Ganyan dapat lagi. May balita pa ako sa'yo. Ang dami mong balita ah. Oo, Teka, good news ba yan o bad news? good news. Okay, akala ko kasi bad news kasi yung nauna good news. Di ba madalas ganun, laging magkadugtong ang good news at bad news? Sa TV lang yun. Eto, another good news. Sige nga, ano yan? Yung pinsan ko na dumadalaw sa akin, hindi siya makakapunta ng 1 buwan. Ano? Anong good news dun? Wala ka nang makakatulong dyan. Yun na nga. Siguro kung noon nangyari to baka malaking epekto sa akin. Hindi kita maintindihan. Dahil inspired ako sa'yo kaya hindi ako naapektuhan. Medyo magulo. Sabi ko sa sarili ko, kung ikaw nga na babae kaya mo mag-isa, ako pa ba? Wala naman sa pagiging babae o lalaki ang maging independent. Nasa tao yun. Tama ka. Kaya kakayanin ko. Paano ka lilipat ng pwesto? Kaya ko naman iusog ang sarili ko pag nakaupo ako sa kama. Bago siya umalis, pinalagay ko sa kanya mga kailangan ko sa paligid ng kama para uurong na lang ako kung ano man ang kailangan kong gawin. Sigurado ka ba? Oo, Sige, basta mag-iingat ka. oo. Teka, nakahiga ka ba? Oo. Pagod ka ba?
Gusto mo mamaya na tayo mag-usap? Hindi, masama lang ang pakiramdam ko. Ano? Oh, huwag ka masyado mag-alala. Masakit lang ang ulo ko. Kahit na. Mag-isa ka lang dyan. Tingnan mo to, kakasabi mo lang na kaya natin mag-isa eh. Oo, pero may sakit ka. Wala naman akong sakit, masakit lang ang ulo ko. Ano ba yan? Mag-relax ka nga. Kung talagang hindi na magandang pakiramdam ko, edi sana kanina ko pa sinabi sa'yo. Nag-aalala pa din ako. Alam mo, sana hindi ko na lang sinabi sa'yo. Di bale, sa susunod na may maramdaman akong di maganda, hindi ko na lang sasabihin sa'yo. Huwag naman ganon. Oh, mag-relax ka. Kasi gusto ko ikaw din ganun. Kung ano man ang nararamdaman mo, gusto ko sasabihin mo sa akin. Sige, hindi na ako magpapanik. Basta i-assure mo sa akin na hindi malalang nararamdaman mo ha. Masakit lang ang ulo ko. Sobrang tagal ko siguro kasi nakatapat sa computer eh. Huwag ka na muna kaya mag-computer. Ano ka ba? Alam mo naman trabaho ko yun. Mabuti nga meron ng work from home. Kasi kung kailangan pumasok sa opisina, baka nahirapan ako maghanap ng trabaho sa kalagayan ko. Huwag ka na kaya magtrabaho. Titan, paano? Alam mo naman na ako lang ang bumubuhay sa sarili ko. Paano kaya kung ang gawin natin? Kapag nakuha ko yung wheelchair na ibibigay sa akin, ipapadala ko dyan sa'yo. Tapos punta ka dito at dito ka na tumira para maalagaan kita. Masyado yatang mabilis yung desisyon mo. Yun na lang ang naiisip ko para magkasama na rin tayo. Naku, magpakasal na muna tayo bago tayo magsama. Isunod na natin yon pag nakakuha na ako ng isa pang wheelchair. Habang wala pa yon, ganito muna tayo. Pangako, lagi ako mag-iingat para sa'yo. At sana, lagi ka rin mag-iingat para sa akin ha. Sige, mabuti pa magpahinga ka na muna. Tatawagan kita mamaya ha. Sige, itutulog ko na muna to. Uminom na din naman ako ng gamot eh. Sige mahal, I love you. I love you too, mahal. Papadudot alang-alang sa pagmamahal ay talaga namang hindi ko pinigilan ang sarili ko na mag-alala sa kanya. Siguro nga sa tagal na mag-isa lang siya ay nangyari na ang magkasakit siya at nakaya niyang mag-isa. Pero noon po yun. Iba na po ngayon kasi kasama na ako sa buhay niya. Hindi ako mapakali at ewan kung OA lamang ako pero nag-aalala po talaga ako. Inaabangan ko po ang oras para tawagan ko siya at ina-adjust ko po ng paunti-unti pag sa tingin ko ay natutulog pa siya para hindi po ako makaistorbo. Na mag-aalas 5 ng hapon ay saka ako tumawag. Nag-ring po ang cellphone niya pero biglang nawala. Inulit ko po ang pagdadial pero hindi na nagre-ring. Papadudot gulong-gulo na ang isipan ko kung ano na mga pumapasok sa isip ko at wala akong magawa. Hindi ko siya mapuntahan at wala akong wheelchair. Ang pinsang ko naman po ay nasa malayong lugar at isang buwan pa bago bumalik. Buong magdamag akong nagdadial pero hindi na po talaga nagre-ring. Hindi po ako makatulog at paulit-ulit ko siyang tinawagan. Hanggang sumikat ang araw ay hindi na nagre-ring ang telepono niya. Parang hindi ko na kinaya ang nararamdaman ko, Papadudot. Patawarin ako ng Diyos sa mga naisip ko noon, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Parang bumagsak na sa akin ang langit at lupa, Papadudot. Iba na ang takbo ng isip ko. Hindi ko ata kakayanin na may mangyari kay Laika. Mahal na mahal ko po siya, Papadudot. Ayoko na pong detalye ang mga naisip kong gawin pero naisip ko pong gawin yon. Hawak ko na nga sa mga palad ko at nagdarasal na ako at humihingi ng tawad nang biglang magring ang cellphone ko. Ayoko po sanang sagutin at itutuloy ko na ang gagawin ko pero parang may nagbulong sa akin na sagutin ko ang tawag. Nabigla po ako nang makita ko ang pangalan sa caller ID, pangalan ni Laika. Agad kong sinagot, video call siya. Parang may sumampal sa akin para magising ako nang makita ko si Laika sa screen ng cellphone ko. Mali ang iniisip ko. Napaiyak na lamang ako at nag-alala si Laika dahil sa mga nakita niya. Ako naman ay nagpalusot na lamang na nagwo-worry lamang ako sa kanya kaya ako naiyak. Totoo naman po yun pero ang isa po sa iniyak ko ay paano kung natuloy ko ang binabala ko. Saka humingi ng tawad si Laika. Nakatulog pala siya ng diretso hanggang noong mag-umaga at ang cellphone niya ay hindi niya napansin na naglobat na pala.
Nakita na lamang niya ng umaga kaya agad siyang nag-charge. Kaya pala noong pagtawag ko ay biglang namatay. Nawalan pala siya ng baterya. Yung sakit ng dibdib ko ay nawala noong malaman kong maayos si Laika. Hindi ko din sinabi sa kanya ang naisip ko dahil siguradong mag-aalala siya. Lalong lumalim ang pagmamahal ko sa kanya dahil sa mga nangyari, Papa Dudut. Ayan, mukhang okay ka na. Kasi wala ka na sa kama eh. Nandiyan ka na sa favorite spot mo kapag magkausap tayo. Oo, dito ako talaga lagi sa tapat ng bintana. Mas presko at para nakikita ko ang labas. Teka, kamusta ng pakiramdam mo? Maayos na ako. Sa haba ng tulog ko, wala na yung sakit ng ulo ko. Hay, mabuti naman. Ikaw ang kumusta? Mukhang namumugtong mata mo ah. Okay lang ako. Alam mo sa dami ng tanong mo sa akin kanina, nakalimutan ko na itanong kung bakit mugto ang mata mo kanina. Nagpuyat ka ba o umiyak? Bagong gising lang siguro. Bagong gising? Bakit parang ganyan pa rin ang itsura ng mata mo? Gabi na. Hindi naman. Baka psychological. Hindi lang mawala sa isip mo yung itsura ng mata ko kanina. Kaya akala mo ganun pa din. Kilala kita. Nag-alala ka ng sobra kagabi ano? Oo. Kasi naman akala ko kung ano na nangyari sa'yo. Hindi ka sumasagot eh. Sorry talaga, mahal. Di bale, lesson na sa akin yun na laging isi-check ang cellphone ko kung low bat na, lalo na bago matulog. Oo, mahal. Tama yan. Sorry na. Kalimutan mo na yon. Natulog ka ba mula kaninang umaga matapos natin mag-usap? Nakaidlip lang. Hindi na ako makatulog eh. Bakit? Nag-aalala ka pa din? Hindi, may hinihintay kasi akong tawag. Tawag? Nino? Uy, nagsiselos ang mahal ko. Nakakainis ka. Tinatanong ko lang. Bakit? Okay naman magselos ah. Cute nga eh. Hindi nga kasi ako nagsiselos. Nagtatanong lang. Ay, napipi ko na. Talagang mapipikon ako pag di mo pa sinabi. Eto na nga eh. Hinihintay ko ang tawag ng foundation na magdodonate ng wheelchair. Ano sabi nila? Susunod na daw ako sa mabibigyan. Wow, good news! Oo nga eh. Bakit parang ibang nararamdaman mo? Ayaw mo ba na magka-wheelchair ako? Siyempre gusto. Huwag mo na lang akong pansinin. Hindi naman pwede yun. Maging masaya na lang tayo sa good news mo. Hindi mahal. Hindi ako magiging masaya kung malungkot ka. Hindi naman ako malungkot dahil magkaka-wheelchair ka na. May naisip lang ako. Ano yun? Sabihin mo sa akin. Kasi parang sumalungat yung sitwasyon ko sa'yo. Paanong sumalungat? Kanina kasi nung hilahin ko yung wheelchair biglang bumigay. Ha? Anong nangyari? Ewan, basta nabali na lang yung suporta niya. Nabagsak ka? Hindi. Hindi naman ako nakasakay nung bumagsak siya eh. Ay, salamat naman. Oo nga eh, buti pala na-check ko muna. Yun nga lang, wala na akong magagamit pag lipat-lipat sa bahay. Di bale, ganun pa din. Kung ayaw mong dito na tumira, ipapadala ko na lang yung wheelchair dyan sa'yo para may magamit ka. Sandali, sa'yo yun. Mas kailangan mo yun para makagalaw ka naman dyan sa bahay mo. Makakagalaw ako dito habang ikaw alam kong hindi. Siguro babawasan ko na lang muna yung ipon ko para pambili ng wheelchair. May mura naman siguro. Huwag ka na muna bumili. Huwag mo muna galawin ang ipon mo. Wala pa naman agad. Basta, gagawan ko ng paraan. Paano? Hayaan mo na akong dumiskarte. Teka, huwag ka mag-isip ng masama ha. Ano naman ang iisipin ko? Malay ko, kasi dahil may wheelchair ka na, maisip mong maging snatcher. Ano? Paano mang i-snatch ang naka-wheelchair? Ikaw talaga? Ayan ang gusto ko. Tumawa ulit tayo ng sabay. Papadudot malakas ang paniniwala ko na makagagawa ako ng paraan. Hindi ko alam kung ano at paano pero positibo ako na may magagawa ako. Pero isang balita ang dumating sa akin ng dapat na wheelchair na i-deliver na ay naka-hold dahil hindi daw pumasa sa quality control. Mahina daw ang pagkakagawa. Wala naman ako magawa, Papadudot. Nalungkot ako ng sobra. Paano na ang pangako ko kay Laika? Paano ako makagagawa ng paraan kung hindi pa din ako makakalabas ng bahay ko? Nawala na ako ng pag-asa.
Kinailangan kong tawagan agad si Laika para ibalita ang lahat. Hindi naman sumama ang loob ni Laika. Sinabi na lamang niya na magtiwala lang at may darating na para sa akin. Kahit napakalma na ako ni Laika ay hindi pa din ako napanatag. Kung ako lang naman ay okay lang pero si Laika kasi ang inaalala ko. Kinabukasan ay tumawag uli ang foundation at binalita sa akin na yung nauna sa akin ay hindi nag-claim ng wheelchair niya kasi may ibang nag-donate sa dapat na recipient. Laking tuwa ko. Hindi literal pero masasabi kong parang nagtatatalon ako sa sobrang tuwa. Darating na daw ang wheelchair bago magtanghali. Excited ako. Hindi ko muna ibabalita kay Laika hanggang hindi ko nauupuan ng wheelchair. Mahirap na kasi baka maudlot na naman ay mapahiya na naman ako kay Laika. Dumating ang tanghali at dumating na din ang pinakahihintay ko. Agad ako nagpatulong sa pinsan ko para makasakay sa wheelchair at makalabas ng bahay. Sosorpresahin ko si Laika. Maaga ba? Tanghali na nga eh. Ibig ko sabihin, usually ang tawag mo umaga o gabi. Ngayon ka lang tumawag ng tanghali. Maiba lang. Ikaw talaga? Busy ka ba? Hindi, Sabado ngayon rest day ko. Sabado na ba ngayon? Nawawala na ako sa araw ah. Kasi naman ang dami mong iniisip. Ha? Ikaw lang naman ang iniisip ko ah. Oh, pick-up line na naman. Naglalambing lang naman ah. Alam ko naman at alam ko din ang ibig sabihin pag ganyan ang kilos mo. Anong meron sa kilos ko? Dalawa yan. Pag ganyan ang kilos mo pero mabagal, ibig sabihin malungkot ka o problemado. Pero pag ganyan ang kilos mo pero mabilis, ibig sabihin masaya ka o may pa-surprise ka na naman. Predictable na ba ako? Hindi naman, kabisado lang kita. Sige na nga. Masaya ako at oo, may sorpresa ako. Ano naman yan? Mamaya ko na sasabihin sa'yo. Ay, surprise na nga, isusurprise pa? Parang cake na may cake sa loob. Hoy, inuuto mo ko. Akala mo hindi ko ipipilit na sabihin mo na kung ano yung sorpresa mo? Basta. Basta? Oo. Pues basta din. Anong basta? Basta mamaya mo na ako kausapin pag sasabihin mo na. Mahal naman. Basta. Oo, wag ka na magalit. Sabihin mo muna. Oo na, eto na. Nasa bintana ka, di ba? Alam mo naman yan, kasi lagi naman 'di ba? Tsaka nakikita mo naman dyan sa screen mo kung nasaan ako. Oo nga. Ako, nasan ako? Nasa bahay mo, saan pa? Lagi na... Teka, nasa labas ka ba? Ay, may wheelchair ka na! Oo, Nasaan ka ngayon? tingin ka sa labas ng bintana. Ay, Titan! Hintayin mo ako, pupunta ako dyan. Pumasok ka, bukas ang pinto! Mahal! Mahal! Oh, bakit ka umiiyak? Masaya lang ako. Masaya umiiyak. Tahan ka muna. Oh, ayan na. Hindi na ako umiiyak. Good. Kailan pa dumating yung wheelchair? Akala ko ba hindi darating? Akala ko din. Niloko mo na naman ako. Hindi. Ganito kasi, yung ibibigay sa akin hindi natuloy kasi nga mahina daw. Tapos may nag-backout na recipient kasi may nag-donate na sa kanya. Kaya sa akin na ibinigay itong wheelchair na to. Ay, salamat sa Diyos, nakakatuwa naman. May isa pa akong good news. Naku, kung bibitinin mo na naman ang pagsasabi, bahala ka. Okay na ako dito sa balitang may wheelchair ka na. Hindi ko na bibitinin yung isa pang good news. Ano ba yun? So yun nga, di ba? Yung unang wheelchair na dapat binigay sa akin hindi natuloy. Sinabi nila na bukas na lang daw ibibigay sa akin pagdating nung kapalit. Kaso nga, binigay na sa akin tong dun dapat sa nag-back out. At dahil iniregister din kita dun sa foundation, yung dapat na akin na darating bukas ay para sa'yo na. Ha? Totoo ba yan? Pangit na biro naman yun. Siyempre totoo. Salamat, Mar! Uy, huwag kang umiyak. Bukas sasamahan ko yung magde-deliver dito kasi may pipirmahan ka pa. Pagtapos nun, pwede na tayong mamasyal. Date? Oo, dahil hindi na tayo LDR,
Mag-celebrate tayo! Papa Dudut, mas excited pa ako sa pagdating ng wheelchair ni Laika. Sa bahay po kasi bababa dahil doon ang nilagay kong address. Kaya yun nga po, sinamahan ko ang mga taga-foundation. Siyempre, bukod sa pipirmahan ay gusto din nilang makasigurado na mapupunta sa totoong nangangailangan ng wheelchair. Mabilis na in-interview lamang si Laika, Papa Dudut, at pumirma. Gaya ng pinag-usapan namin ay agad kaming lumabas. May malapit na pasyalan sa amin at doon kami madalas nagpupunta. Papa Dudut, dahil nagkakausap na kami ng magkaharap ay nakumbinsi ko na rin si Laika na magsama na kami. Pero ang gusto ni Laika ay doon kami sa bahay niya tutuloy. Pumayag na ako, total isang kalye lang naman ang layo sa bahay ko. Kaya pwede akong dumalaw palagi dahil kaya ko na ngang magbiyahe. Salamat sa wheelchair ko. Sa pagsasama namin ni Laika ay nagplano na namin na ang mga pangarap namin na kasal. Mangyayari na siya sa 1 taon, Papa Dudut. Gusto kasi naming planuhing mabuti ang lahat. Papa Dudut, hindi lang ang pensyon ang ipinamana sa akin ng tatay ko. Etong taon na ito ay sinabihan ako ng mga kamag-anak namin na nabenta na nila ang lupa ng pamilya at may parte dito ang tatay ko. Ibinigay sa akin ang parte ng pinagbentahan. Ginamit ko ang pera para ipaayos ang harap ng bahay para gawing sari-sari store. Para na rin may libangan si Laika at kumikita pa kami. Pero tuloy pa din siya sa work from home niya. Ang bahay ko naman ay pinaayos ko para maging shop, para may lugar ako sa pag-uukit ko. Papa Dudut, hindi na sayang ang pagpapagawa ko dahil nang makakuha ko ng isang kliyente ay maramihan na ito kong umorder at nadagdagan pa. Kaya ang bahay na dating ako lamang ang nag-uukit ay may mga tao na rin na nagtutulungan at ang iba sa kanila ay gaya din namin na may kapansanan. Nakakaipon na kami ng mas malaki sa bangko. Papa Dudut, may anak na po kami at normal po siya. Kaya ang iniipon namin ay para sa kinabukasan ng anak namin at mga magiging anak pa namin. Napakalaki ng nagawa sa amin ng wheelchair, Papa Dudut. Marami kaming nagagawa at ang pinakamalaking nagawa nito sa amin ay ang paglapitin kaming literal para hindi na kami maging LDR. Kaya gusto naming ibalik ang sayang ibinigay sa amin ng wheelchair. Sa tuwing kikita po ng malaki ang shop ay nagdo-donate kami kahit pa isa-isa ng wheelchair sa foundation. At gagawin namin yon palagi bilang pasasalamat. Salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay daan sa aking kwento. Mabuhay po ang Barangay Love Stories at naway manatiling #1 ang Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Titan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagiging magulang ay isang panghabang buhay na tungkulin. At kahit na tumanda na ang mga anak natin ay hindi pa rin pwedeng mawala ang pagiging magulang natin sa kanila. Ikaw, kabarangay, anong klaseng magulang ka sa iyong mga anak? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga masusugid ninyong tagapakinig. Ako po si Limuel, 35 years old at isa sa mga libo-libo ninyong kabarangay dito sa Caloocan. Netong taong ko lamang nadiskubre ang Barangay Love Stories noong minsang nakapakinig ako ng isa sa mga kwento ninyo na umere habang nasa taxi ako pauwi sa amin. Tapos isang araw ay naisipan ko magpadala ng sulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang istorya ng pag-iibigan namin ni Stella. Bale, nagkakilala kami noong nasa high school pa lamang kami. Pareho kasi kami ng organisasyon na sinalihan at yon ang naging daan upang maging malapit ang loob namin sa isa't isa.
Mataas ang pangarap ni Stella sa buhay, Papa Dudut. Gusto niyang kumuha ng kurso sa pag-aabogasya. Kaya lang meron nangyari bago pa man din kami makapagtapos. May problema ba tayo na hindi ko alam? Wala. Meron. Stella naman. Lemuel, buntis ako. Teka, anong sinabi mo? Buntis ako. Kumpirmado na ba yan? Oo. Kanina, sumubok akong mag-pregnancy test. 2 buwan na kasi akong hindi dinaratnan simula nung may nangyari sa atin. Akala ko irregular lang ako. Yun bang nagbago lang yung cycle ng pagkakaroon ko pero hindi eh. Bukod doon, nakakaramdam na rin ako ng mga sintomas ng pagbubuntis kaya naghinala na ako. Pero, bakit ngayon mo lang sinabi yan, Stella? Hindi pa kasi ako sigurado. Gusto ko munang kumpirmahin. Saka natatakot ako, Lemuel. Natatakot ako na ipaalam sa'yo. Iniisip mo ba na baka tumakas ako at hindi ko panagutan yung magiging anak natin? Sorry, Lemuel. Hindi naman kita masisisi doon. Sa dami ba naman ng mga lukulukong lalaki ngayon, maiisip mo talaga yung bagay na yan. Matatakot ka pero Stella, gusto ko lang sabihin sa'yo na iba ako sa kanila. Alam ko naman yun, kaya nga nakokonsensya ako ngayon kasi pinag-isipan kita ng ganun. Ayos lang, ang mahalaga sa akin ngayon, kayo nang magiging anak natin. Pero ano nang gagawin natin ngayon? Kakausapin ko muna ang mga magulang mo. Tito, tita, pinapangako ko po na pananagutan ko ang inyong anak. Hindi ko po siya tatakasan. At magsisikap po ako para mabigyan ko si Stella ng magandang kinabukasan. Sila ng magiging anak namin. Napag-usapan po namin ni Lemuel na hihinto muna kami pareho sa pag-aaral. Ako para matutukan ng pagbubuntis ko tapos si Lemuel maghahanap naman po siya ng trabaho. Opo, tama po si Stella. At may plano ka pa bang bumalik sa pag-aaral pagkapanganak mo, anak? Opo, Ma. Sana gustuhin mo pa kasi mahirap maging nanay. Baka nga maubos lang ang oras mo sa pag-aalaga sa anak ninyo. At sana kayanin mo rin, Lemuel. Dahil hindi biro ang maging padre de pamilya. Mahirap magtaguyod ng anak at asawa lalo na sa edad nyong yan. Opo, kakayanin ko po at gagawin ko ang lahat. Hindi po ako susuko kahit na mahirapan ako. Pangako po yan. Papa Dudut, pinangatawanan ko ang pinangako ko sa mga magulang ni Stella. Kaya nga nang makapagtapos kami sa high school, paghahanap agad ng trabaho ang inatupag ko. Sa isipan ko ay gusto kong makapag-ipon ng pera para sa panganganak ni Stella. Kahit na anong trabaho basta disente, pinasok ko. Hindi na ako namili pa. Nagtindero ako, tumao sa palengke, karinderya, naging kargador at factory worker. Pero hindi naging madali ang lahat. Kahit na anong kayod at pagsisikap ko sa trabaho. Bukod doon ay sobrang liit ng kita ko na kulang pa sa mga gastusin namin sa bahay. Mabuti na lamang at inalalayan kami ng mga magulang ni Stella nung nanganak siya. Pero hiyang-hiya ako sa kanila dahil pakiramdam ko ay hindi ko napangatawanan ang pinangako ko sa anak at apo nila, Papa Dudut.
mag-usap tayo? Oo naman. Tungkol saan ba yung pag-uusapan natin? Tungkol sa atin. Ang totoo, nahihiya na ako sa mga magulang mo kasi hanggang ngayon, eto, nakikitara pa rin tayo dito sa bahay nila. Bakit ka naman mahihiya? Nag-aabot ka naman ng ambag para sa mga bayarin dito sa bahay. Oo, pero pakiramdam ko kulang pa rin yun. At madalas, sila ang sumasalo ng mga gastusin. Buti nga, mababait yung mga magulang mo kahit kailan. Hindi ako nakarinig ng reklamo sa kanila. Tapos, mahal na mahal pa nila yung anak natin kaya malaki talaga ang pasasalamat ko sa kanila. Pero syempre naman, iba pa rin kapag nakabukod na tayo. Pangarap ko sa inyo yan ang anak natin eh. Pangarap ko rin naman yan. Pero sa ngayon, alam ko na hindi pa natin kaya. Oo nga eh. Salit ba naman ang kinikita ko? Madalas, sapat lang at kung minsan, kulang pa nga para sa atin. Tapos lumalaki na rin yung anak natin. Napag-isip-isip ko na hindi pwedeng habang buhay na ganito ako. Ano bang sinasabi mo? Anong ganyan ka lang? Na mababa ang kinikita. Paano ko na lang matutupad yung pinangako ko sa mga magulang mo nun kung hanggang ngayon iipon sa bangko wala pa tayo. Natupad mo naman ang mga pangako mo sa kanila. Tinaguyod mo nga kami ng anak natin, oh. At nagsisikap ka. Oo, pero nakukulangan pa rin ako eh. Mahal, ano bang ibig mong sabihin? May gusto ka bang tumbukin sa usapan nating to, ha? Oo, Stella, meron. Kung ganon, sabihin mo na. Pangako, makikinig ako. Ganito kasi. Inalok ako ng kaibigan ko na magtrabaho sa ibang bansa. Gusto ko sanang subukan para makapag-ipon tayo ng pera para sa kinabukasan ng pamilya natin. Saang bansa ba yan, mahal? Sa Saudi sana. Hindi ba mapanganib dun? Kahit saan naman mapanganib basta dodoblehin na lang ang ingat. Pero paano kami ng anak mo? Mapapalayo ka sa amin, Limuel. Oo, alam ko, Stella. Ayaw ko rin naman na umalis, kaya lang kung mananatili ako dito sa Pilipinas, lalong babagal ang pag-asenso natin. Sa liit ng kinikita ko rito, di tayo agad makakapag-ipon para sa pag-aaral ng anak natin. Ayoko naman na iaasa pa rin sa mga magulang mo ang bagay na yun, mahal, grabe yun. Naiintindihan ko naman, pero hindi ko lang din talaga mapigilang matakot para sa kaligtasan mo pagdating mo dun sa Saudi. Pangako, mahal. Lagi ako mag-iingat. Mabilis lang naman yung mga araw eh. Hindi na lang natin mamamalayan na tapos na pala ang kontrata ko doon tapos pauwi na ako sa inyo rito sa Pilipinas. Sana nga. Basta, palagi kang mag-iingat dun at wag mo kaming kalilimutan ng anak mo rito, ha? Oo naman. Kayo talaga ni Maika ang inspirasyon ko at tanging dahilan kaya ako magsasakripisyo. Pangako, babalik ako rito sa atin at pagkatapos, hindi na tayo magkakahiwalay. Papadudot, unahan ko na ang pangamba ni Stella, lalo na at mapapalayo ako sa kanila ng anak namin. Ngunit desidido akong umalis. Hindi naman kasi araw-araw ay pwedeng dumating sa buhay natin ang ganong klase ng oportunidad. Kaya naman pinakalma ko na lamang siya. Nangako ako na ayoko sanang palagpasin yon. Pero kailangan naming piliin ang ganong option. Mabuti na lamang at napapayag ko rin si Stella. Kinausap din namin ang mga magulang niya at tinulungan nila ako sa mga gastusin sa papeles na kinakailangan ko para makapag-ibang bansa. Naging madamdamin ang pamamaalam ko noong araw na aalis na ako. 3 taong gulang pa lamang noon ang anak naming si Maika para maintindihan ng lahat. Pero siya ang inspirasyon ko. Kaya ako pansamantalang magtatrabaho sa malayo. Bago ako tuluyang sumakay sa eroplano ay isang mahigpit na yakap at mainit na halik kasama ang pangako nang muli kong pagbabalik ang iniwan ko sa aking pinakamamahal na si Stella at anak naming si Maika, Papa Dudut.
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot mahirap maging OFW dahil malayo ka sa iyong pamilya. Sobrang miss na miss ko na ang aking mag-ina. Tanging sa cellphone ko lamang sila nakakausap kaya naman malaking bagay sa akin yon. Gusto kong sulitin ang bawat sandali lalo na at hindi ko pa noon kasamang lumaki ang anak namin. Pakiramdam ko ay marami akong utang at pagkukulang sa kanya. Pero akala ko pagkatapos ng 3 taon na kontrata sa ibang bansa ay makakauwi na ako sa Pilipinas. Pero hindi pa rin pala. Dahil kulang pa ang naipon namin para makapagbukod kami ng bahay ni Estela. Alam ko na gustong-gusto na niya akong pauwiin ngunit sinabi ko sa kanya na mag-i-extend ako para hindi kami mawala ng pinagkakakitaan. Kahit ayaw naman ni Stella, mabigat sa loob niya na pumayag pa rin sa gusto kong mangyari. Makalipas nga ang 6 na taon ay umuwi ako sa Pilipinas pero para sorpresahin ang mag-ina ko. Subalit ako pala ang masosorpresa. Anong sinabi mo? Baka naman nagbibiro ka lang, mahal. Mahal, pakiusap. Sabihin mong nagbibiro ka lang kasi hindi ko matatanggap yung sinabi mo. Sana nga nagbibiro lang ako pero hindi. Hindi ako nagbibiro, mahal. May cancer ako. Ayan o. Tingnan mo, basahin mo yung nakasulat dyan sa papel. Ano to? Resulta yan ng biopsy sa akin. Sabi dyan, cancerous daw yung tumubong bukol sa bituka ko kaya kailangan kong sumailalim sa gamutan. Diyos ko. Bakit ikaw pa? Bakit sa'yo pa, mahal? Marami namang masasamang tao yung pwedeng tamahan ng sakit na to. Bakit ikaw pa? Bakit sa'yo pa? Hindi ko rin alam. Hindi ko rin talaga alam ang sagot sa tanong mong yan, mahal. Simula nung malaman ko yung resulta ng pagsusuri sa akin at hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapag-isip ng matino. Katulad mo, gulong-gulo yung isip ko. Marami akong tanong sa Diyos kagaya ng mga tanong mo pero basta naing sa akin ang matinding takot. Mahal, napakabata pa ng anak natin si Micah para mawalan ng nanay. Hindi mangyayari yun. Hindi mawawala ng nanay ang anak natin. Hindi. Sana nga hindi. Pero baka nakakalimutan mo, cancer ang kalaban natin. Traidor ang sakit na to at konti lang ang gumagaling dito. Alam ko. Pero kailangan pa rin nating manalig sa Panginoon habang nakikipaglaban sa sakit na yan. Oo. Konti lang ang gumagaling pero meron pa rin gumagaling, mahal. Kaya nga kahit maliit na tsansa lang, gusto ko ilaban pa rin natin ang pagpapagamot mo. Ha, mahal? Ayaw ka naming mawala ng anak natin, mahal. Ayoko pa rin namang mawala eh. Marami pa tayong gagawin, di ba? Pag umuwi ka na talaga rito sa atin, pag hindi mo na kailangan bumalik sa ibang bansa para magtrabaho, di ba sabi mo marami tayong gagawin. Oo, mahal. Marami tayong lugar na pupuntahan kasama yung anak natin. Sabi mo,
Sabi mo, mahal, mabawi ka pa sa amin ni Micah, di ba? Oo, mahal. Oo. Marami pa tayong gagawin. Kaya nga lumaban ka. Kaya dapat talaga kayanin mo. Huwag kang mag-aalala kasi ako na ang bahala. Ha? Ipapagamot kita. Sisiguraduhin ko na gagaling ka. Papadudot, sobrang sakit na malamang merong malubhang karamdaman si Stella. Hindi yon ang klase ng sorpresa na inaasahan ko pag uwi ko sa amin. Ni sa hinagap ay hindi ko naisip na posibleng mangyari ang bagay na yon. Kaya nga lalo akong nagsikap na magtrabaho para matustusan ang pagpapagamot ng aking pinakamamahal na si Stella. Habang nasa Pilipinas ako ay nagpakasal kami ni Stella sa huwes at kahit na malungkot ang muli naming pagkikita, para sa akin ay pinakamasaya pa ring pangyayari. Ang sa wakas ay napakasalan ko na ang babaeng pinakamamahal ko. 3 buwan lamang akong nanatili sa Pilipinas bago ako bumalik sa ibang bansa at naging sobrang lungkot at madamdamin na naman ang pag-alis ko. Katulad nung unang beses akong umalis, nangako ako kay Stella na magbabalik ako. At nangako rin siya sa akin na maghihintay siya sa aking pagbabalik. At kahit na may takot sa dibdib dahil baka yun na ang huli naming pagkikita, tinuloy ko pa rin ang pag-iibang bansa. Kaya lang ay makalipas ang higit 1 taong pakikipaglaban ni Stella sa kanyang sakit, ay tuluyan na siyang inagaw sa amin ang kamatayan. Hindi ako nakauwi kaagad noon at kinailangan ko pang magmakaawa sa amo ko para namang payagan akong umuwi ng Pilipinas kahit na ilang araw lang. Micah, anak, may tampo ka pa rin ba kay Papa? Meron pa po. Hindi pa rin po nawawala eh. Ay, aalis na ako bukas. At baka matagalan pa ulit ang pagkikita natin. Hindi ko kasi sigurado kung papayagan pa ako na makauwi ng amo ko rito sa atin dahil biglaan lang din tong uwi ko nung nalaman ko na wala nang mama mo. Eh bakit po kasi kailangan nyo pang umalis? Hindi ba pwedeng dito na lang kayo sa atin? Hindi pwede, anak eh. Bakit nga po? Eh kasi anak, nasa malayo ang trabaho ko. Pwede rin naman po kayo magtrabaho dito sa malapit ah. Yung tatay nga po ng kaklase ko dito lang nagtatrabaho kaya bakit hindi na lang po kayo dumito sa atin pa? Anak, gustuhin ko man pero malaki kasi ang pangangailangan natin sa pera eh. Lalo na naubos ang ipon ko nung nagkasakit ang mama mo. Ipon ko yun para sa pag-aaral mo sa kolehiyo, anak. At kung dito ako magtatrabaho sa atin, baka hindi ko kayang kitain yung pera na kinikita ko ngayon sa ibang bansa. Baka matagalan pa ulit ako makapag-ipon para sa pag-aaral mo, kaya pasensya ka na kung hindi ko muna mapagbibigyan yung hiling mo na dumito na ako. Andaya nyo naman po pa. Wala na nga si mama tapos aalis pa kayo. Paano na lang po ako? Kapag umalis kayo, maiiwan na lang po ako mag-isa dito. Pero nandito naman ang Auntie Jane mo, anak eh. Pati yung mga pinsan mo at saka... Pero pa, iba pa rin pag nandito kayo ni mama. Kasi mga magulang ko po kayo. Pasensya ka na, anak, pero kailangan talagang umalis ni Papa eh. Siguro sa ngayon, hindi mo pa naiintindihan na ginagawa ko to para sa'yo. Para sa pamilya natin, pero naniniwala ako na balang araw, mahuunawaan mo rin ang lahat. Hindi na po ako bata. Naiintindihan ko na po lahat pa. Kung naiintindihan mo na ang lahat, umaasa ako na lalawakan mo ang pag-unawa mo sa sitwasyon ng buhay natin, anak. Sa ngayon, ito lang ang nakikita akong paraan eh. Ang magtrabaho sa malayo para maitaguyod kita. Para maitaguyod ko ang pamilya natin. Sana talaga maintindihan mo kung bakit kailangan kong umalis. Kahit na gustong gusto ko na lang na manatili rito para makasama ka. Pero, babalik po ba kayo pa? Oo naman, anak. Bakit naman hindi?
Kasi nangako rin po kayo kay Mama na babalik nun eh. Pero ang tagal niyo raw pong tinupad. Alam mo anak, alam ng mama mo na meron akong dahilan. Masakit din naman sa kalooban ko na hindi ko natupad ang pangako kong yun sa kanya eh. Pero sana hindi yun maging dahilan para di ka na maniwala sa akin na babalikan kita rito, anak. Mag-iipon lang talaga ako ng pera tapos uuwi na ako rito para makasama ka, ha? Aasahan ko po yan pa. Hihintayin ko po yung pagbabalik niyo rito sa atin para magkasama na po tayo. Oo, anak. Basta ipangako mo na magpapakabait ka, ha? Mag-aaral ka ng mabuti at saka susundin mo ang mga utos sa'yo ng auntie mo. Naku, malaking bagay na nandyan siya para tumayong nanay sa'yo. Lalo na't iniwan na tayo ng mama mo. Papadudot, sobrang bigat ng kalooban ko noong umuwi ako noon sa Pilipinas dahil imbes na mainit na yakap ang sumalubong sa akin ay mahimbing na natutulog na Stella ang nadatnan ko. Para lamang natutulog ang asawa ko habang nakahimlay. Yun nga lang hindi na siya magigising pa kailanman. Nagluksa ako ng husto at sinisisi ko ang sarili ko sa mga nangyari. Tapos may tampo pa sa akin si Micah dahil sa mga pagkukulang ko sa kanya. Pero alam ko sa aking puso na ginagawa ko lang ang makakaya ko para sa kinabukasan niya. Kaya tiniis ko ang hirap, lungkot at pangungulila ng pagtatrabaho sa ibang bansa. Umasa ako na balang araw ay maiintindihan ni Micah ang mga sakripisyo ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mabilis na lumipas ang 5 taon. Habang abala ako sa pagtatrabaho ay meron na lamang ibinalita sa akin si Jane, ang kapatid ni Stella na nag-aalaga sa anak naming si Micah. Ayon sa kanya ay buntis daw ang 16 anyos kong unika iha. Kahit gusto kong magalit sa anak ko ay hindi ko ginawa dahil nasa malayo ako at alam kong baka lumayo lamang ang loob niya sa akin. Kaya naman inunawa ko pa rin si Micah nang ibalita sa akin ng tiyahin niyang si Jane na nagdadalang tao siya. Nang mga panahong yon ay mas nadagdagan ng dagok sa aking dibdib at pasan na responsibilidad sa mga balikat ko. Hindi na lang kasi basta pag-aaral ng anak ko ang dapat kong tustusan, kundi maging ang pagdadalang tao na rin niya. Kaya nga sa abot ng makakaya ko ay sinuportahan ko pa rin si Micah. Tuwing may pagkakataon ay araw-araw ko siyang kinukumusta sa pamamagitan ng pagtawag sa cellphone. At kahit na malayo ako, gusto ko pa rin gampanan ang tungkulin ko sa kanya bilang isang ama. Ang hirap, sobra. Gabi-gabi akong umiiyak at walang sandali na hindi ko kinausap si Stella sa panalangin ko. Litong-lito na ako. Hindi ko na alam ang gagawin at dapat unahin. Trabaho ba o kapakanan ng aking anak na nasa malayo ang dapat kong pagtuunan? O anak, napatawag ka. Pa, kailan po ba kayo uuwi rito sa atin? Pasensya ka na anak pero hindi ko pa masabi. Hindi ko pa alam kung kailan. Bakit po? Hindi po ba kayo pwedeng magpaalam sa amo nyo? Naku, pag ginawa ko yun baka matanggal na ako sa trabaho. Naghigpit na sila rito. Hindi na pwedeng basta-basta umuwi ang isang trabahante sa bansa nila kung kailan nila gusto. Meron silang patakaran dito na dapat naming sundin. Ganun po ba? Oo na, kaya pasensya ka na talaga. Ha? Pasensya ka na kung hindi ko pa kayang pagbigyan yung gusto mo. Pero, pa, kailangan ko po kayo rito eh. O, bakit? May nangyari ba? Wala naman po. Sigurado ka ba, Micah? Opo. Pa, namimiss ko lang po talaga kayo eh. 5 taon na rin po simula nung huling beses tayong nagkita.
Hindi naman po kayo nakauwi rito sa atin katulad nung pangako nyo sa akin nun, di ba? Pasensya ka na anak ha. Mahal niyo pa po ba ako, pa? Oo naman. Bakit mo naman natanong yan? Kasi parang hindi ko maramdaman yung pagmamahal niyo sa akin dahil malayo tayo sa isa't isa. Oo, alam ko naman po na nandyan kayo para magtrabaho pero kailangan ko rin naman ng papa ko lalo na ngayon na nabuntis ako. Hindi kasi ganun kadali ang gusto mong mangyari anak eh. Dahil babuntis ako at mas nadagdagan ng responsibilidad niyo? Akala ko po kasi kapag ginawa ko yun, pag nabuntis ako, makukumbinsi ko na kayong umuwi para alagaan ako at ang magiging anak ko. Pero nagkamali ako kasi lalo lang pala matatagalan yung pananatili niyo sa ibang bansa dahil kailangan niyo pa kaming tustusan ng magiging anak ko. Anak, nangyari na yon at wala na rin naman tayong magagawa para baguhin pa ang lahat. Nagkamali ka, oo. At nagkulang din ako dahil hindi kita nagabayan. Kaya nga ang tanging na lang nating magagawa panindigan yung pagbubuntis mo, anak. Kahit na nangangahulugan pa yun na matatagalan ulit ako sa pagbabalik dyan sa Pilipinas. Kasi ayan, kailangan kong suportahan ang panganganak mo at ang magiging apo ko sa'yo. Sorry po talaga, pa. Sorry kasi naging mapusok ako. Sorry din po kung naging makasarili ako at padalos-dalos sa mga desisyon ko sa buhay. Kala ko lang po kasi yun yung tamang gawin para mapauwi ko na kayo at magkasama na tayo. Pero parang napalala ko palalo yung sitwasyon eh. Akala ko naiintindihan ko na talaga ang lahat kung bakit kailangan niya magtrabaho sa malayo. Pero hindi pa rin po pala. Sorry po talaga, pa. Hayaan mo na, anak. Sigurado ako na kung buhay ang mama mo, mas gugustuhin mo na unawain kita kaysa pagalitan. Ayoko namang makapagsalita sa iyo ng hindi maganda dahil baka maging ugat lang yun ang paglayo ng loob mo sa akin. Kaya ayos lang. Hayaan mo na, anak. Ang mahalaga, meron kang natutunan sa nangyari. Meron nga po at sobrang laking aral po nito para sa akin. Papadudot, alam ng Diyos na gustong-gusto ko nang umuwi sa Pilipinas para maalagaan ang aking anak. Pero takot ako na bumalik sa umpisa sakaling hindi ako agad makahanap ng mapagkakakitaan pag uwi ko sa bansa natin. Ayoko na mawalan kami ng pera ni Micah lalo na at kailangan kong pag-ipunan ng panganganak niya. Kaya lang merong nangyari na hindi inaasahan, Papadudot. Pagkatapos kasi ng pag-uusap naming yon, ang anak ko ay hindi na ulit ako nakatanggap ng tawag mula sa kanya. Kapag kinukumusta ko siya sa Auntie Jane niya ay sinasabi lang nito na maayos naman daw ang kalagayan ng anak ko. Bukod doon ay dumalas ang pananaginip ko kay Stella. Hindi ko alam kung ano ang kahulugan noon ngunit may isang beses na sinabi niya sa akin sa panaginip ko na kailangan daw ako ng anak namin. Tandang-tanda ko pa na nagising na lamang akong pawisan at kabado. Natakot ako at agad kong naisip si Micah. Doon ako nagdesisyon na umuwi sa Pilipinas nang hindi pinapaalam sa pamilya ng namayapa kong asawa. At tama nga ang kutob ko, hindi maganda ang kalagayan ni Micah. Naabutan ko siyang natutulog sa garahe ng bahay at hindi ko na napigilan pa ang aking matinding galit, Papadudot. Jane! Lumabas ka, sabi! Harapin mo ako! Ano bang iingay yun? Kitang natutulog pa yung tao. Kuya Limuel, Oo, Jane, ako nga. anong ginagawa mo rito? Bakit wala ka man lang pasabi na uuwi ka pala? Kung sinabi ko baka hindi ko malaman ang pinaggagawa mo sa anak ko. Ang kapal ng mukha mong patulugin sa labas si Micah, kita mong buntis nga siya. Sanay namang matulog sa labas yung anak mo. Kaya bakit ako mag-aalala? Hoy, para sa kaalaman mo, bago nabuntis yung magaling mong anak, hindi na yan umuuwi rito sa atin. Ewan ko kung saan siya nagpupunta. Tapos isang araw, bigla na lang siyang umuwi rito para sabihing may laman ng bata yung tiyan niya. Pero hindi pa rin tama na patulugin mo siya sa labas. Ikaw,
May galit ka ba sa anak ko? Sabihin mo sa akin ngayon din! Ano? Sumagot ka, Jane! Oo, meron! At hindi lang sa kanya, kundi sa'yo na rin! Sa akin din? Bakit? Anong kasalanan namin sa'yo? Malaki! Malaki, Lemuel! Kasi nang dahil sa inyo ng anak mong yan hindi natupad ng ate ko ang mga pangarap niya sa buhay. Kasalanan mo kasi binuntis mo siya ng maaga at kinailangan niyang kalimutan ng kanyang sarili dahil inuna niyang magpakananay sa anak niya. Tapos namatay pa siya ng maaga. Namatay siya ng mag-isa dahil nasa malayo ka. Namatay siya na hinahanap ka kahit na ako naman ang laging nasa tabi niya. Kung alam mo lang na walang araw simula nung nagkasakit siya ng malubha na hindi kanya naging bukang bibig. At hanggang sa kamatayan niya, ikaw pa rin ang hinahanap-hanap niya. Pero mali pa rin na idamay mo ang anak namin sa galit mo sa akin, Jane. Pamangkin mo si Micah. Kadugo mo siya. Ibinili namin siya sa'yo ni Stella. Alam ko. Pero naging matigas ang ulo ng anak niyo. Kaya naman lumayo ang loob ko sa kanya hanggang sa mawalan na ako ng pakialam sa kanya. Buti nga hindi ko pa siya tuluyang pinalalayas dito sa pamamahay namin eh. O tapos ngayon, magdadagdag pa siya ng palamunin. Ang bihira. Jane, wala ka pa rin karapatan na tratuhin ng masama ang anak ko dahil hindi naman ako nagkulang sa kanya. Oo, wala ako nung mga panahong kinailangan nila ako ni Stella pero di ba, nandun ako sa ibang bansa para maghanap buhay. Nagtatrabaho ako sa malayo para may maipadala akong pera sa inyo tapos malalaman ko na ganito lang ang ginagawa mo sa anak ko. Sobrang sama mo naman, Jane. May konsensya ka pa ba? Sigurado ako na kung buhay si Stella, magagalit siya ng husto sa'yo. Buti pa iaalis ko na sa poder ninyo tong anak ko. Dahil wala kayong kwentang kamag-anak! Papadudot, gusto ko sanang sampahan ng kaso si Jane pero pinigilan lamang ako ni Micah. Sa uli ay nakumbinsi niya ako na tantanan na lamang ang tiyahin niya. Ngunit ng araw na yon ay tinulungan ko mag-impake ng mga gamit at damit niya ang anak ko upang makaalis sa poder ni na Jane. Pinangako ko sa aking sarili na hindi na kami tatapak sa lugar na yon at kakalimutan na namin ang pamilya ng aking asawa. Sa kasalukuyan ay magkasama kami ng anak ko na nangungupahan sa isang apartment dito sa Caloocan. Hindi na rin pala ako bumalik sa ibang bansa at nagtayo na lamang ako ng maliit na grocery store gamit ang naipon kong pera mula sa pagtatrabaho ko sa ibang bansa. Nakapanganak naman si Micah at pinangako ko sa aking sarili na babawi sa mga pagkukulang ko sa kanya. Sa ngayon ay nag-iipon ako ng pera para muling makapag-aral ang anak ko pag lumaki-laki na ang aking apo. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong programa. God bless and more power po sa Barangay Love Stories. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Lemuel. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.